Magandang gabi po sa ating lahat. Tayo po ay muling magkakasama dito po sa ating midweek service. At anuman po ang inyong ginagawa habang kayo nagpapahinga or habang busy kayo, maaari sa mga work from home, pause muna tayo. Ilang sandali lang po ito para ating pong pag-aralan ang layunin ng Panginoon. May mga tao na ang kanilang aim ay makakuha ng adoration o di kaya ng ayuda. Ngayong gabi, ang pag-uusapan po natin, obtaining the prize. Yan ang mas mataas kaysa ayuda, kaysa relief, kaysa amelioration. Basahin po natin 1 Corinthians chapter 9 verses 24 hanggang 27. Ito po ang ating mababasa. Do you not know that those who run in a race all run, but one receives the prize? Run in such a way that you may obtain it. And everyone who competes for a prize is temperate in all things. Now they do it to obtain a perishable crown, but we for an unperishable crown. Therefore, I run thus not with uncertainty. Thus I fight not as one who beats the air, but I discipline my body and bring it into subjection, lest when I have preached to others, I myself should become disqualified. Yan po ang mga kataga nating binasa mula sa sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Korinto. Ngayong gabi po ay atin pong bibigyan ng pansin na mahalaga yung atin pong pagtuunan ng pansin, yung premyo na ipinangako ng Panginoon sa atin. Doon sa text na ating binasa, ay kinumpara ni Apostol Pablo yung buhay ng isang mananampalataya sa isang ancient Grecian games, particularly po sa pagtakbo sa karera o kaya ay pakikibakan ng isang boxer at saka yung common denominator sa kanila parehong nagnanais ng premyo. At naobserbahan ni Apostol Pablo that there are principles common doon sa mga atleta at sa ating mga mananampalataya. Yan gusto kong makita natin kasi itong mga bagay nito makakatulong sa atin. Ano ba yung common? Number one is the need for motivation, the need for self-control, and the need for exercise. So yung tatlong bagay na yan, motivation, self-control, and exercise. And these are necessary para ang isang atleta ay makakamit ng kanyang inaasam-asam na prize o gantimpala. Sa wikang Griego, yung word na obtain ay ang basa sa kanya katalambano. Katalambano. Ang ibig sabihin to apprehend, to attain, to obtain, or to find. No? Makita po natin yan dun sa Complete Word Study Dictionary. Ito po ay illustration ng isang public game to obtain the prize with the idea of eager and strenuous exertion para kanyang mahawakan, makuha yung premyo na inaasam-asam. Kita nyo naman yung mga atleta na sumasali po sa mga international games. Kapag kasi nila nananalo, anong ginagawa nila dun sa medalya, lalo na kapag ka ito'y ginto, kinakagat pa. Diba? Parang sinasabi, patagal na kitang gustong-gustong makamit, finally, nasa akin kami. So, whether one is an athlete or a Christian, meron po tatlong bagay na kailangan natin para ating ma-obtain o makamit yung gantimpala na ipinangako ng Diyos para sa atin. First is the importance of motivation. Yan, in-outline ko na kanina na hindi isa-isahin po natin. Yung motivation. In the athlete life, makikita natin na merong proper motivation na kailangan. And the proper motivation is the necessary to win. Kailangan manalo sa isang patimpala. There are different motives at yung iba't ibang motibo na yan sa pagsali sa karera ay yung iba gusto na magpasikat. Yung iba talaga gusto manalo. Yung iba ay para sa kalusugan lang, para manatili silang healthy. And syempre, ultimately, kung kinakarir mo na yung pagsama o pagsali sa mga karera, lalo na po sa mga takbuhan, dapat motivated ka ng premyo. At ang premyo, ultimately,
ay yung first prize, yung gold medal. No? At ito tinutukoy ni Apostol Pablo na isang perishable crown or prize. No? But ito ay pansamantala lang. Kaya sabi niya perishable. Bakit? Sapagkat bagamat ito ay nagpapakita ng fame and glory, hindi naman ito magtatagal ng mahabang panahon. Pag nalaos ka na rin, wala na rin, laos na rin yung mga medalya na mga gintok na nasa iyo. Pero tignan naman natin in the life of the Christian. Kanina nakita natin the life of an athlete. Sa isang Kristiyano, yung proper motivation is likewise necessary to win. There are different motives na makikita natin sa bilang isang Kristiyano. Iba po is para i-please yung kanilang konsensya o yung ibang tao. Some Christians, because of the present blessing, yung peace of mind, fellowship, sagana sila kasi they are well provided. Such motives may have their place in the life of Christian. Okay lang yun, walang masama ron. But successful Christian is motivated by what lies at the end of the race. Yung ano ba yung agaantay dun sa dulo ng karera? Ito po yung tinatawag ni Pablo imperishable crown. It is the crown of righteousness na nagbibigay ng motivation sa mga Kristiyano. The incorruptible inheritance that awaits us. Ito yung pinangako ni Jesus sa atin na kung saan He endured on the cross for the joy that was set before Him. Dahil gustong-gusto niya na pagdating ng araw, ma-enjoy natin yung imperishable crown na ito. No? Ngayon ang tanong, what motivates you as a Christian running the race of faith? Is it obtaining the prize at the end? If so, then we should also take note nitong ating susunod na pag-uusapan. Ano yun? The importance of self-control. So, kung meron kang motivation, kailangan dugtungan mo ng self-control. Tingnan muna natin in the life of the athlete. Para mas makita natin, successful athletes are temperate in all things. Sinasanay sila dyan para sila ay maging temperate. They exercise self-control in such things as yung kanilang diet. Naku, hindi lahat pwede kainin. Ano pa, yung amount of sleep ng mga athlete. Naku, disiplinado sila dyan. And then following their training schedule, kahit na ayaw nila, kailangan. And often forgoing many social activities. Bakit? Kasi kailangan nilang mag-concentrate doon sa dapat nilang gawin para mag-ihanda sila as a good athlete. Self-control means doing it even when one doesn't feel like it. Hirap gawin doon, di ba? Yung hindi ko type hindi ko gustong gawin, hindi ko feel talaga pero kailangan natin gawin. Well, when it's pouring rain and you have to go, and halimbawa, you need to ride 6 hours in the mountain, kagaya ni Lance Armstrong, sabi niya, there's no fun in doing that. Hindi raw nakakatuwa yung nagawin, pero kailangan niyang gawin. No wonder naging world champion si Lance Armstrong nung panahon ng kalakasan niya pagdating sa Tour de France. Tingnan naman natin in the life of the Christians sa atin bilang mga mananampalataya. Well, self-control is just as necessary. Kung kailangan ng mga atleta yung self-control, wala po ako tayo mga Kristiyano, kailangan po natin yan. It is necessary to overcoming the works of the flesh. Itong laman na ito, liligaw tayo niyan So, kailangan natin ng self-control. The indwelling spirit is given to the Christian to aid us. Nandyan yung banal na spirit para tulungan tayo. But the aid of the spirit does not remove any sense of struggle. Tatandaan po natin yan. Habang nariyan, at bagamat nariyan yung gabay ng banal na spirito sa atin, hindi niya tinatanggal yung struggle na para bang pa-relax lang tayo, Pero ang maganda ron, ang comforting ay alam natin meron tayong katuwang para mapagtagumpay. We must still do things that seem difficult. Talagang kailangan magtsatsaga tayo. We must still do things even when we don't feel like it. Yung mga simpleng pananalangin,
Ito, online na nga lang, marami pang mga sumasablay, di ba? Hindi nanonood sa oras, hindi sumasama sa panalangin. Napansin ko po, kapag panalalanginan, bumibitaw na yung iba. Preaching lang ang pinakikinggan. Yung po, panoorin natin sapagkat ito'y inihanda para sa ating buong programa. Okay? So, do it even if you don't feel like it. Yan. Sabi ng iba siguro, yan yung mga ayokong preaching, yung mga tinitira kami. Pasensya na po kayo kasi it talks about us and we need to accept it. Self-control is a necessary complement to proper motivation. And without it, motivation alone will not succeed. So, kailangan po magkakampal yan. May motivation ka, sabayan mo ng self-control. So, along with motivation and self-control is, ito na po yung ating pangatlo na pag-uusapan, the importance of exercise. Yan, nako, tamang-tama talaga para sa mga athlete. At nako, kailangan din natin ito, tayo mga naka-quarantine, galaw-galaw, para naman pagtapos ng quarantine, tayo po ay fit na gumalaw at kumilos para dun sa ating mga regular na ginagawa. So, just the same, puntahan mo natin yung atleta. So, in the life of the athlete, the exercise performed by athletes is impressive. Naku, kung nakakapanood kayo ng mga videos, documentary ng mga kilalang mga atleta, grabe, talagang pinahihirapan na yung kanilang sarili. Just like Manny Pacquiao. Minsan nga si Manny Pacquiao, sinasabi nga ng coach niya, tama na, pero siya tuloy-tuloy pa rin. Kagaya ng mga long distance run na ginagawa niya, mga 10 to 20 miles a day. Imagine, yung mga swimmers, they have to swim 10 miles a day para masabing sila ay competitive. Yung mga gymnasts, they have to work out 8 to 9 hours a day. Parang bakli na yung mga buto-buto niyan, And such exercise is essential. Talagang kailangan yung mga exercise na yan para to be competitive, to endure the hardship of the competition, and to gain the victory. At hindi nila ginawa yan, yung mga preparations na yan, wala silang aasahang medalya. Tiyak na nga at hindi sila mananalo. Punta naman tayo in the life of the Christian. Tayo mga mananampalataya. Ano naman ang kinalaman ng exercise sa atin? Well, of course, just like the athlete, there is a need for godly exercise. 1 Timothy chapter 4 verse 8, nabanggit po yan, that offering benefits of the life which is now, or which now is, with the promise of the life to come. Na kailangan po, kumbaga parang paghandaan na natin yung buhay na parating. Hindi lang yung buhay ngayon kasi kapos na paningin po yan. Kaya kinakailangan, meron tayong godly exercise na tinatawag, yung mga examples of good spiritual exercise. Ano yun? Diligence in rightly handling the word of truth. Yan, yung paano natin pangahawakan yung mga pangako ng salita ng Diyos para sa atin. Paano natin ito ibinabahagi sa iba para marami rin ang matuto ng mga natututunan natin. Ano pa? Communing with the Lord in prayer. Na naman tayo, babalik na naman tayo dun sa mga basic. Prayer na naman, meditation na naman. Wala tayong magagawa, kailangan ninyo yung mga panalangin, yung pag-meditates on the things worthy of virtue and praise. Kasama po dyan yung salita ng Diyos, yung mga ginagawa niya sa atin, yung mga awit, atin pong namnamin at i-appreciate. Isa yun sa mga pwede natin gawin. Ano pa? Loving the brethren with sincerity. Yung pagmamahal natin sa ating kapwa mananampalataya, pakita natin yung sinceridad sa kanila. Hindi napipilitan lang, o kaya ay dahil pinagagawa sa atin, kaya natin gagawin. Ano pa? Offering diligent, fervent service to the Lord and brethren, Yung paglilingkuran sa isa't isa. Yung simpleng tulong lang, pagbuhat ng mabigat na bagay, ay nakatulong na po tayo para magaanan yung bigatin ng ating kapwa. So, napakahalaga yan, lalong na sa mga panahong kagaya nito. Yung panalangin po, yung kapag-offer ka ng prayer para sa iyong kapwa, malaking bagay na pinag. So, that's part of what we call spiritual exercise. Ngayon po, sa ating pagwawakas, dito sa ating maiksing mensahe na ito, certainly,
one engaged in such exercises is a true spiritual athlete. Kung tayo po ay engaged doon, nag-pray, nag-meditate, nagpapakita ng ating sincere na pag-ibig sa ating kapwa. Aba, kasali po tayo, kaya dapat tuloy lang ang yung ating pakikipagbaka, and we need to run the race of faith with certainty. Dapat tiyak tayo at tuloy-tuloy lang. We need to fight the good fight with purpose. Hindi po mababaliwala yung lahat ng pagod natin. Why? Because such effort will not be in vain. When accompanied by the right motivation, when joined with self-control, ako, sabi ko nga, yung mahirap na bahagi, and, syempre, gusto-gusto natin sa huli ay makuha natin yung prayer. Ngayon, ang tanong, are you obtaining the prize? Tayo ba ay patungo doon sa pagkamit ng premyo na inihanda ng Panginoon para sa atin? Well, make sure that you heed Paul's word to run in such a way that you may obtain it, para hindi tayo suntok sa hangin. Also, take heart from his word found later in this same epistle. Anong sabi? Therefore, my beloved brethren, be steadfast, immovable, always abounding in the work of the Lord, knowing that your labor is not in vain in the Lord. That is in 1 Corinthians chapter 15, verse 15. Huwag po tayong manghinawa, sapagkat sa dulo, merong premyo na nakalaan sa atin. So ngayong gabi, sana po kayo ay napagpala sa mensahe ng ating Panginoon. Magpatuloy lang po tayo sa Kanya. Huwag nating pansinin yung hirap, sapagkat lagi nating isipin para tayong atleta at kailangan nating disiplinahin yung ating sarili, not for material things, not for imperishable crown, but for the prize heavenward na inihanda ng Panginoon. Salamat po sa inyong pakikisa. Pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon.